ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tambalang kumikinang. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Jean po ang tunay kong pangalan. 34 years old at tagapakinig since 2013. Ang sulat ko ay isang kwento ng paglaya, paghilom, at muling pagsisimula. Naway kapulutan ng aral ng mga listeners ninyo. 6 na taon na kami ng ex-boyfriend ko nang lokohin niya ako. Ang sama lang ng timing kasi nung taong ding yun namatay ang parents ko. May pandemya din noon kaya malungkot na ako gaya ng iba to begin with. Humingi siya ng tawad, pinatawad ko naman. Kaya lang, hindi niya pinahalagahan yung second chance na ibinigay ko kasi last year lang, niloko niya ako ulit. Hindi ko daw kasi siya mabigyan ng anak dahil may PCOS ako. Hindi ko matanggap kasi ang pagtataksil ay pagtataksil. Kahit gaano kasakit, nakipaghiwalay ako. Hindi lang siya ang hiniwalayan ko, pati yung pamilya niyang itinuring kong akin din. Nag-iisang anak kasi ako kaya nang maulila, sa lahat ng mahalagang okasyon sila ang kasama ko. Kaya pakiramdam ko, nalagas ang malaking bahagi ng mundo ko. Para malibang, ibinuhos ko ang buong atensyon sa trabaho. Nagbunga naman dahil na-promote ako bilang operations manager sa BPO na pinagtatrabahuhan ko. Nag-travel din ako para maging abala. Unti-unti akong nagkaroon ng kapayapaan, tiwala sa sarili, at kasiyahan. Hanggang isang araw may nakamatch ako sa dating app. Sa kanya naranasan ko ang mga bagay na dati ipinagdarasal ko lang. Bilang isang independent woman, masarap pala sa pakiramdam na kahit minsan, pwede akong magpaka-Disney princess dahil alam kong may lalaking handang saluhin ako. Totoo pala talaga yung kasabihang, if he wants to, he would. Hindi naman siya mayaman pero ramdam ko yung effort. Hindi pala kailangang maging magarbo ang buhay para ipadama ang tunay na pag-ibig. Nag-birthday ako kamakailan at dinala niya ako sa Boracay. Dati, normal day lang ang birthday ko. Wala man lang akong cake galing sa ex ko. Pero this year, hindi lang cake ang meron. Nagpaseta pa siya ng dinner. May singer na kumanta ng happy birthday song for me at meron din akong gift from him.
To top it all, nag-propose siya. And syempre, I said yes. Wow! Kakakilig naman! Sa edad namin to kinilig kami. True. Nakakakilig! Nakasmile ako the whole time. Kaya para sa mga kumikinang na listeners po ninyo, nais kong ibahagi ang mga natutunan ko sa pakikipagrelasyon. Una, huwag kang magsettle. Ang tunay mong halaga ay nasusulat or nasusukat. Sorry, hindi kasi ako nakasalamin. Nasusukat. Ang tunay mong halaga ay nasusukat sa kung paano mo pinapahalagahan ang sarili mo at hindi sa kung paano ka tratuhin ng iba. Pangalawa, huwag matakot magsimula ulit. Kapag pinakawalan mo ang maling tao, binubuksan mo ang sarili mo sa pagdating ng taong inilaan ng Diyos para sa iyo. Ganda nun Ulitin ko Kapag pinakawalan mo ang maling tao, binubuksan mo ang sarili mo sa pagdating ng taong inilaan ng Diyos para sa iyo. Tama. Tandaan, ang plano ng Diyos at ang kanyang tamang panahon ay laging perpekto. Maraming salamat sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Jean. Wala na kaming masasabi. Correct! Kasi Wala ang na ganda ng kami. kwento Ang mo. ganda. Alam mo, for a change, Oo. dito sa Maywagang Burnay, happy din kami makatanggap ng mga love story nakakakilig. Correct. At happy din po kami makatanggap ng mga story na may happy ending, Oo. ha? Yung chill lang kwento lang. Oo, at saka, by the way, pwede daw ipakita yung picture. Ay, talaga? Oo, hindi kasi may mga nagsumusulat sa atin na na parang yung picture para lang Para lang sa atin, Oo, for our ayan. eyes only. Ito. Pero meron na mga nagsasabi na Pwede. they want to wow, 'di ba? So ito na yung nakasuot na siya ng kanyang engagement ring. Yay! Happy for you, Jean. Happy for you, Jean. Oh. Nakakatuwa naman. O, 'di ba? Tsaka yun talaga yun yung kadalasan may mga pinagdadasal tayo tapos pinipilit natin yung mga gusto natin. Oo. Ang hindi natin alam, nagdadasal tayo ng maliit na teddy bear. Ang hindi natin alam, ang bibigay pala sa atin isang buong Barbie house, Yeah. 'di ba? Na kompleto na lahat ng Barbie. Pero ikaw Oo. teddy bear lang yung ipinipilit mo talaga kay Lord na parang ito Oo. ang plano ko ha. Correct. Ito yung akin na Ayan. plano. Ang hindi mo alam, Barbie house pala, Ayan. kompleto ng buong set ng Barbie ang inilaan Oo. para sa'yo. Yun kasi ang nagiging problema natin kadalasan. Lahat tayo mga tao, pag pinilit natin yung will natin. Yung gusto o natin. over dun sa will ni Lord na para sa atin. Correct. Very evident dito sa kwento ni Jean na nung pinilit niya yung will niya, doon na nagka-problema, nagkalasog-lasog na yung, Tama. yung buhay niya. Nagkaloko-lokohan Oo, na. So nung nagdesisyon siya na to let go And and, let let God, God. yan, dun dumating si Mr. Right. Ang icing sa ibabaw ng Cupcake, 'di ba? Ang cure to your aray, Oo. the apple of your eye, and the Tama. pack to your ganern. Dumating na ang pack Oo. ng aking ganern, 'di ba? Kasi kung minsan Ganda. nagiging mahirap yung buhay natin pag pinipilit natin True. yung mga gusto natin. At saka 'di ba sabi nga daw Jegs, kapag ka daw nagdasal tayo, dapat ibinigay mo na. So dapat wag ka nang yung mga nagpipilit-pilit pa sa utak mo na mga ito yung mga dapat at ito yung mga Oo. plano. Hindi. Let go and let God. Ayan. So parang ano lang yan parang pag resolve natin ang mga problema natin. Pag may problema, gagawa natin ng paraan. Halimbawa, financial, mangungutang ka, lalapit ka dito, hindi ka pinautang, parang sagad na sagad ka na, saka ka palang magdadasal. Yan. It's the other way around dapat You pray for it. Lord, sino bang gagamitin mong tao na Yan. pwede kong malapitan? And then saka lalapit, saka ka siya magpapadasal. Same din sa love life. Totoo. Lord, bigyan mo naman, di ba, ikaw nagdasal ka, di ba? Oo. Pinagdasal mo, di ba? Grabe. Hindi lang ako, tsaka maraming nanay ko, grabe magdasal. Oo. Ayun, Lord, pakiayos naman po yung isisend. Kasi yung mga napupunta sa kanya, mga ano lang, Ayun. nagsisettle na siya porke may itsura.
Ganun nga kasi, di ba, pag pinagdasal mo kay Lord, ibibigay niya siya. Kasi ang nangyari sa atin, ito yung gusto ko, Oo, Lord. Lord, ito ha, ganito kasi. Yan. Ito ganyan. Ito Oh. yung template na gusto ko. Ito yung trabaho na dapat meron siya. Oo. Yan, yung mga ganon. Tapos nakakalimutan natin na, ay hindi, ako yung may template. Oo. Ako yung gagawa. Huwag ka nga dyan. Oo, kasi pag binigay ni Lord sa atin na perfect combination yan sa atin eh. Oo. Hindi siya Oo. perfectong Oo, tao kasi yan. walang ganon. Pero perfect for you. Oo, na combination. Na, dahil ito yung mga pagkakulang mo, siya yung pupuno. Yan. Sa mga pagkukulang niya, ikaw yung pupuno. Ayan. Ganon, 'di ba? And dito na naman papasok yung favorite biblical quote ko, Isaiah 60:22. Yan, when the time is right, I the Lord will make it happen. Yan. 'Di ba? So sa tamang panahon kung kailan, minsan kailangan talaga nating kasi itong kwento ni Jean, hindi ito magiging kasing kilig. Aha. Kung hindi niya rin dinaanan yung panloloko eh. Totoo. Kumbaga parang sa atin, di ikaw na, happy ending ka lang, di ba? Hindi sinimulan niya sa Aha. pinagdaanan niya, Correct. 6 years sila. Parang feeling niya, niloko siya kung kailan pandemic, Oho. na lahat ng tao may anxiety, Correct. Tapos kung namatay kailan pa yung namatay yung parents parents niya, at ulila siya, at hindi niya lang pinakawalan boyfriend niya, kundi ang pinakawalan niya rin ay pamilya ng Kasamang boyfriend. pamilya, oo. So parang feeling niya talaga, a huge chunk of herself was lost. Aha. Gets natin eh. So, nung nilatag niya yun, mas na-appreciate tuloy Aha. natin yung bagong blessing Correct. na dumating. Oo. Na- Parang kikinang ka Oo. pag medyo nilet go mo yung mga baggage na talagang parang nagko-cover ng shadow. Yes. Ayan, sa'yo. Diba? So, kailangan lang talagang daanan yung mga ganyang klaseng mga excess baggage para mas ma-feel natin Aha. yung light. This is a clear story of a transformation to make kinang, di Oo, ba? correct. From the From dark. dark. Oo, to kinang. Ayan, kasi nilet go mo yung mga hindi naman dapat Yung mga baggage na tinatakpan yung pagkinang mo, nilet go Correct. niya eh. At maganda yun kasi yun din yung una niyang sinabi, do not settle. Oho. Kung alam mong red flag na, Yeah. kung alam mong niloloko ka, kung alam mong ilang beses na niyang napatunayan na hindi ka niya mahal, o yun, nanloloko. Oo. Ayan. Let go mo. Ayan. Parang kuminang ka na ng husto. Correct. So, isa Salamat, tong, Jean. one for the book to na kwento na Correct. kumikinang kay Jean. Oo. Di sana all. Mapasana all na lang yung iba. Diba? At di dumating na din yung, yung sana all Ayan. story mo. O Jean, pag may time kayo, pasyalan nyo kami dito. Kaya Gusto namin kayo ma-meet in person. Gusto namin kiligin din in Oh. real life, 'di ba? Salamat sa iyo, Jean, for sharing your story with us, and congratulations. And kung gusto mo kaming kunin na host Yeah. sa inyong wedding, yan. Yes, Jean. Nandito lang kami sa Palipaligid. Tama. Message ka lang, ha? Salamat, Jean. Ayan. Thank you, Jean. At syempre, sa lahat po ng mga kinilig dyan, ayan, sana maging huwaran to ang kwento ni Jean. Na pwede kayong mag-message ng ganyang kilig story Oo. para hindi laging problema yung Correct. pinag-uusapan namin ni Oo. Diego. Una-una, hindi naman kayo nagbabayad ng consultation fee. Pangalawa, nadadagdagan yung problema namin, nananahimik Oo. kami dito. So, minsan naman, bigyan nyo rin kami ng mga Correct. ganitong kwentong nakakakilig. And we need more stories like this to inspire people sa kabila kasi ng mga nangyayari. Totoo. Diba, sa paligid natin, we gusto need naman more natin, stories. correct, gusto naman natin ng mga kwento nakakakilig tsaka nakakasmile. Yung hindi Yan. naman mabigat. Oo. O, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Yan. Alright, mga kabisyo, maraming salamat. Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama
Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Ann. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man
ganyan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal.
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Daw! Ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love
Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na
na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Itamax mo. Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ko ba kasi i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka na Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tapos na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Sa dinami-rami ng single, ikaw na nakikinig, talaga nga namang pinagpala. Bakit? Nasa relasyon ka ngayon. Wow! Ang yabang-yabang! Pero ang katanungan ni DJ Kim Chino, masaya ka ba? Masaya ba siya? O masaya na siya kasi meron siyang iba kahit kayo pa? Huy! Shout out natin yung mga nasa relasyon pero talaga nga namang parang dehado kasi yung jowa nila ay meron ng iba. Wow! Mahal! Kasama mo na walang iba kundi ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo, natikman na bilang, ano ba ibig sabihin ng tikim-tikim na yun? Tikim makasama, tikim makakwentuhan, di ba? Siyempre sinasabi ko sa inyo kapag 6 to 9 p.m, ako na yan. Muli-muli DJ Kim Chino, ano yung sa'yo? Wow! Makakasama mo ako hanggang 9 p.m. Makakasama mo ako sa kwentuhan, ano pa ba, kulitan, lambingan. At ikaw, kung ikaw ay na-traffic, naghihintay matapos ang rush hour, di ba? Medyo uwa ka pero parang nahihirapan ka sabihin na ayaw mo na. Ako na makakasama mo dyan, di ba? Anyway, sa ating programa ngayon, oo. This is a special one sa ating Chinitox kasi bukod sa ako ay naka-ere, bukod sa ako yung makakasama nyo sa radyo, kami rin po ay naka-live sa TikTok, ha? Anyway, mabalik na tayo, no? Mabalik na tayo sa ating Chinitox. Di ba nga sabi ko kanina, minsan ang relasyon kailangan pagtibayin. Ang relasyon ay isang maintenance. So definitely dapat kung napasagot mo, kung naging committed kayo, kung sinagot ka, di ba? Kung tapos ng paliligaw mo, day to day, dapat alagaan, dapat pagtibayin. Ang daming nasa relasyon ngayon pero hindi naman masaya. Ang daming nasa relasyon ngayon pero talaga nga namang gigiba na or magigiba na ang relasyon. So anong dapat gawin? Dapat alam mo kung paano pagtibayin. Dapat alam mo kung paano mag-road to forever. 'Di ba? Masyado kayong kampante kaya kayo iniiwan. O tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo, Kim Chino M. Nidang. Ibibigay ko ang 3 secrets sa matibay na relasyon. Unang-una, ito na, ang sikreto sa matibay na relasyon ay healthy you. Ano ibig sabihin ng Kim Chino? Dapat malusog ka. Dapat sarili mo muna. Dapat ikaw mismo, katawan mo, pag-iisip mo, puso mo, healthy. 'Di ba? Kasi minsan, kapag hindi ka healthy, kapag pabara-bara ka, hindi mo inaalagaan ang sarili mo, definitely magkakasakit at magkakasakit ka. At yung pagkakasakit na yan ay magiging root cause para maudlot ang mga plano nyo. 'Di ba? Basic na basic yan. Kapag healthy ka, mas meron kang enerhiya, mas may lakas ka maglaan ng oras, mag-effort, maghatid sundo sa jowa mo, 'di ba? Kapag sakitin ka, definitely wala ang plano, sira, 'di ba?
Kasi kapag healthy ka, yung mga activities na talaga ng mga nagpapa-enhance, nagpapalakas ng relasyon ay magagawa nyo. 'Di ba? Starts with you. Kaya ako personally, I am taking care of myself by exercising, 'di ba? Pag inom-inom na mga supplements, 'di ba? At ako personally, make sure ko na kung ako ay mahilig sa kape, definitely doon tayo sa healthy na kape. Doon tayo sa kape na hindi ako aasidin. O, 'di ba? Kaya kung tatanungin mo ako ano 'yon, it's MX3 products. Di ba? Ako gusto ko talaga yung kape ng MX3. Gusto ko rin yung capsule. Yun na yung ginagawa kong vitamins. Kaya kung ikaw ay MX3 user, ikaw na nakikinig sa radyo, gusto ko lang i-share no that we have a pre-payday sale. So kung ikaw ay user na at nako-curious sa kung ano ang meron sa MX3, pumunta na kayo sa live, ha? Pumunta kayo sa live ng 90.7 Love Radio Manila. Nandun po ang aming exclusive promos at nandun na rin ang susi para maging healthy ka. Okay? But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre dito ka lang hanggang 9 PM pa si DJ Kim Chino at dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit, gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Yamete kudasai. Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa!
Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good.
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy.
Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ko bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang.
Yung legal. Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye!
Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim. Nagbabalik na po. Walang iba. To si Rocketera, natawa tuloy ako. Anyway, nagbabalik na po. Walang iba kundi ang Spicy Opo mo, DJ Kim Chino, na talaga nga namang DJ and at the same time, kayang mag-multitask. Naka-live day po kasi kami sa aming TikTok live. Anyway, nagbabalik na po tayo sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opo mo, Kim Chino Emnida. At 'di ba nga sabi ko kanina, in order for you to have a healthy relationship, dapat i-maintain mo. 'Di ba? Dapat gagawan mo ng paraan para tumibay, lumakas at road to forever. 'Di ba? Totoo 'yun. Kaya naman tonight, anong ibibigay ni Kim Chino? Ibibigay ko ang 3 sekreto sa matibay na relasyon. Syempre, nandiyan ka na eh. Syempre, pinursu mo na yan eh. 'Di ba? Pumasok ka na dyan, nag-commit ka na dyan. Definitely, it's a good way or it's also a maintenance para naman hindi masayang ang mga pinagsamahan, ininvest, di ba? Kaya naman, balik na tayo sa usapang love. Sabi ko kanina, mahal, ito na. Unang sekreto para sa matibay na relasyon, definitely is healthy you. Healthy self. Ikaw mismo dapat healthy. Bakit? Kasi usually nakakalimutan na natin yung sarili natin, napapabayaan natin, 'di ba? Nanghihina tayo, nagkakasakit tayo. Pero kapag healthy ka, definitely yung relasyon nyo ay sisigla, matutuloy yung mga extracurricular, matutuloy yung date. 'Di ba? Totoo naman. So dapat alagaan mo muna yung sarili mo para makapag-alaga ka ng jowa. Totoo 'yun, 'di ba? When it comes on being healthy, dapat meron ka mga supplements, dapat meron ka mga vitamins, dapat meron ka mga healthy na tinitake. Katulad ng sabi ko kanina, si Kim Chino ay talaga nga naman nagva-vitamins. Mahilig sa kape, pero yung kapeng ini-intake ko or iniinom ko ay talaga nga namang masustansya at hindi ako ina-acid. 'Di ba? Katulad nung sabi ko, I'm an MX3 user. Mapa-capsule man yan that will serve as my vitamins. Tapos since mahilig ako sa kape, MX3 powdered coffee mix na. 'Di ba? Hindi ako ina-acid doon. Tapos meron pang vitamin C, may calcium at masarap, walang lasang pait. 'Di ba? Basic na basic. Eto naman, mahal. Pangalawang sikreto sa matibay na relasyon. Ito naman yung sinasabi natin na dapat meron kayong resources. Ano ibig sabihin nun? It's either pera o oras, 'di ba? Usually ang pera, yun naman talaga yung fuel ng relasyon eh. 'Di ba? Para ma-maintain mo yung relasyon nyo, definitely may mga extracurricular kayo. Paano kayo magde-date nang wala kayong pera? 'Di ba? Ganun muna. Magiging bawas stress din talaga yan actually. Kapag meron kayong savings, meron kayong allocation na talaga nga namang budget para sa relasyon. Ay nako, sinasabi ko sa inyo, less ang away nyo sa pera. Na talaga nga namang makakapag-exert pa kayo ng ibang energy, hindi sa pag-aaway, hindi sa pagtatalo, 'di ba? So make sure na kapag papasok tayo sa relasyon, we are healthy. Pangalawa, meron tayong source of income, meron tayong resources na paglalaanan ng ating mga kalandian. Totoo naman eh. Totoo naman talaga, 'di ba?
para happy ang ating relasyon, dapat meron tayong resources, meron tayong fuel, at makakapag-date tayo at makakain natin ang ating gusto. 'Di ba? Iwas din sa init ng ulo. May mga ganyan actually, 'di ba? Yung hindi nakakain, yung walang pera, usually mainit ang ulo, pero imaginein mo kapag naplano mo yung relasyon na talaga nga namang handa kayo, 'di ba? Handa sa when it comes on enerhiya, when it comes on pera, wala na ganong pag-aawayan, 'di ba? Ganun yung magandang problema, yung pag-aawayan nyo, saan tayo next magbabakasyon? Diba? Ganun ka basic. Anyway, mahal, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At ikaw, kung ikaw ay MX3 lover, user o curious sa MX3, gusto ko lang sabihin na kami po ay naka-live sa TikTok ng 90.7 Love Radio Manila, okay? Kaya naman mahal, balik na tayo sa Rakrakan Music at dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi
Kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Oh, no. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa
Di sa mukha, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita maximum. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no!
Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip.
So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano? 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh,
talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Pasok ko lang. Ayan, isa lang. Pick. Pick. Ayan na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. Sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. Sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi. Kimchi Chino! Upa! Nagbabalik na po walang iba, DJ Kim Chino sa kanyang programang Chini Talks, usapang pag-ibig mula sa Spice. Yung ako mo, Kim Chino, Emnida. Mahal, di ba nga pinag-uusapan natin yung relasyon na talaga nga namang dapat mini-maintain. Relasyon na dapat talagang pinagtitibay. May mga pagkakataon kasi na in a relationship ka pero masyado ka ng complacent. Hindi na ito mawawala, hindi na ako iiwan nito, mahal na mahal ako. Hindi mali yun. 'Di ba? Kapag nasa relasyon kayo, hindi dapat magaling lang sa umpisa. Dapat ginagawa natin ng paraan para yung burn, yung apoy ay talaga nga namang nandyan hanggang tumagal kayo forever. 'Di ba? Kaya tonight sa ating Chini Talks, ano yung ibibigay ni Kim Chino? 3 secrets sa matibay na relasyon. Recap na tayo Sabi ko kanina mahal, unang sekreto sa matibay na relasyon ay healthy you. Ano ibig sabihin nun? Dapat healthy yung sarili mo. 'Di ba? Dapat inaalagaan mo yung sarili mo. Dapat yung kapakanan mo, inaasikaso mo rin, hindi lang puro partner. Ano ibig sabihin nun? Definitely, dapat yung lifestyle mo okay, 'di ba? Hindi ka nagkakasakit, dapat may vitamins ka, dapat pine-prevent mo yung sakit para at least matutuloy, hindi maapektuhan ang inyong date ng iyong jowa. 'Di ba? Sarili mo muna yung alagaan mo. Sarili mo muna dapat yung healthy. 'Di ba? Katulad ni Kim Chino, sabi ko nga sa inyo, ako talaga yung kape ko dapat healthy, dapat may vitamins ako, yung supplements ko dapat akma sa aking activity. Definitely that's MX3. Sa mga nagtatanong saan mabibili ang MX3, good thing no, naka-live kami ngayon sa TikTok. At right now, nagpamigay na kami ng aming pink basket. Ano ibig sabihin nun? Meron na naman vouchers off para doon sa aming mga winners ng voucher, 'di ba? Katulad ng ni Romeo no, na talaga nga namang bumili ng 11 boxes. Yung isang box doon libre. That's our basket number 8. Kaya naman kung curious ka, mahal, punta ka sa live. Anyway, pangalawa, sabi ko kanina, mahal, sikreto sa matibay na relasyon ay resources. Ano yung resources na yun? Siyempre, kailangan natin ng pera. Di ba? Totoo lang. Kailangan natin ng pera para matuloy yung mga plano, yung future natin. Kaya kayo, mas okay no, na dalawa income or
dalawa income sa relasyon, 'di ba? Para at least kung magpaplano kayo at yung mga common conflict usually sa pera maiiwasan. Iba na yung pag-aawayan niyo. 'Di ba? Less na yung financial problem. And meron kayo resources or fuel, 'di ba? Para ma-maintain yung relasyon. Basic na basic, practical, that's the resources or pera. 'Di ba? Sikreto sa matibay na relasyon. Pangatlo, ito na ang pangatlo at huling sikreto sa matibay na relasyon, walang iba kundi ang tiwala. 'Di ba? Papasok ka sa relasyon, hindi ka naman pala magtitiwala. 'Di ba? Always remember, huwag kayong papasok sa relasyon kung hindi mapagkakatiwalaan yung tao. Huwag kayong papasok sa relasyon kung bibigyan kayo ng anxiety. Diba? Huwag kayong papasok sa relasyon kung at the end of the day para kang CCTV, kailangan mo pa siyang bantayan. Diba? Totoo lang. Diba? Kung tamang tao yan, definitely nandyan yung tiwala. Papasok ka sa relasyon na punong-puno ng tiwala. Diba? Huwag na tayong gumawa ng kasalanan. Huwag na tayong gumawa ng mga pagkakamaling desisyon. Kung sa una pa lang, getting to know with each other pa lang, hindi ka na nagtitiwala, ibang tao na lang ang mahalin mo. Diba? Kasi kapag may tiwala ka, mas magiging open ka. Okay yung komunikasyon nyo. Bawas sa overthinking. Wala ka nang paranoid na mararanasan. Diba? So, go tayo. Go tayo sa relasyon na may pera. Diba? Na healthy kayong dalawa. At pangatlo, may tiwala. Diba? Ganun ka basic ang buhay. Doon tayo sa taong masasabi nating worth it mahalin, worth it pakasalan, at worth it panghabang buhay. Wow! Anyway, mahal, yan muna for tonight. Maraming salamat sa nakinig all over the radio. Pero kung ikaw ay na-curious sa MX3, tutuloy namin hanggang 9 PM po kami naka-live sa 90.7 Love Radio Manila. Kaya kung gusto mo i-try, i-check out ang ating mga products ng MX3, punta po kayo sa live, okay? Anyway, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. Huwag kayong mag-alala, susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hi mahal, welcome to our live. Balikan natin. Sorry. For your information po, kami po ay naka-live dito sa TikTok and at the same time, kami po ay naka-on air. Shoutout natin ang ating mga nag-check out na, bumili ng worth 109 or 10 boxes plus 1, no? Si Romeo Aguanza. Congratulations! Tama ang decision mo, Romeo. Bakit? Kasi pre-payday sale po ito. Okay? Always remember na at the end of the day, no, this is for you guys. Para sa mga nagmamahal talaga. Anyway, 83K na! Ayan na, giveaway na natin ang voucher. Ayan na po ang aming libreng vouchers. Ayan na po ang pink basket na tinatawag ni TikTok. Si TikTok po ay magdi-distribute. Randomizer po ang gamit ni TikTok. May countdown tayo sa likod. Ito. So we have 5 minutes. After 5 minutes, distributed na po ang voucher. Talaga nga naman healthy me, healthy living. All good. Ayan, maraming salamat. Ayan na po ang giveaway. Always remember para sa inyo po yan. Huwag nyong kalimutang gamitin. We have 4 minutes and 20 seconds bago i-distribute ni TikTok ang vouchers na gagamitin natin. Muli-muli, free shipping po kami free shipping. Flex muna tayo. Flex tayo ng basket number 1. Sa mga nagtatanong, ang box number 1 or basket number 1 po natin ay ito. Okay? Anong meron dito? This is our MX3 Coffee Mix, low acid coffee. 1 box is 10 pieces of the sachet ng aming MX3 coffee.
So ang good thing about our coffee, kami po ang may low acid coffee. So since ikaw, for sure, as time goes by, part of our aging, no, minsan nagiging acidic tayo, di ba? But good thing on our coffee, this is low acid. Non-dairy po ang creamer na ginamit namin, and also unlike sa ibang coffee, no, mataas ang sugar, kami po sa likod ng nutrition facts, ang coffee po namin ay less than or 1 gram of sugar lang. Sucralose po ang ginamit namin. You may check on Google, on your internet kung ano yung sucralose, but then again, this is way healthier kumpara sa makikita nating mataas na sugar na coffee. Okay? And good thing, meron pong vitamin C at calcium ang ating coffee. As of the moment po, nagtimpla po ako ng aking coffee. Sa mga nagtatanong, I'm also a user of MX3. Baka dahil ganun. Kaya pala ganito ang glow ko, no? Naka-MX3 rin ako. Wow! Kaya naman, check out nyo na. Oh, basket number 2 naman. I-flex natin basket number 2 natin. Sa mga nagtatanong kung meron din kaming tea, yes, meron po kaming tea. Ito po ang itsura ng ating MX3 tea. Herbal tea po siya. And of course, 1 box, 20 pieces. Ganito siya. 20 pieces. May pandan flavoring po siya. Anong benefits nito? Good for the metabolism natin, digestion, and at the same time, muscle recovery. So usually, no, kapag tapos ng ating araw, masakit ang kasukasuhan, ay nako, it's the MX3 tea with pandan flavor. Bahala na sa muscle recovery natin. Okay? Ang dami na rin nag-check out nito. So congratulations, di-discover nyo na ang healthier tea ng MX3. May mangosteen tea leaves po ito katulad ng ating coffee with pandan. So caffeine free katulad nung sabi ko kanina, kung check nyo rin ang nutrition facts, ang aming tea ay caffeine free. Okay, caffeine free alternative po siya. For users mas prefer na herbal beverage ang format nila, definitely this is a good option for you. Pwede siya sa hot or cold. And meron siyang good for our hydration. Tapos may antioxidants intake na rin. Diba? May maraming salamat sa mga nag-check out na. Na talaga nga naman. Bakit alam mo yung kimchi, no? Paano user ako niyan? Punta naman tayo sa ating capsule. Oy, 1 minute na lang magdi-distribute na tayo. Nakikita nyo ito, yan. Ayan po ang ating voucher, okay? Sa mga nagtatanong, one of our main products as well is our capsule. So, ito siya. Basket number 4, so MX3 capsule sa isang box, 60 pieces na 60 pieces. 60 pieces na. Okay? So anong meron dito? Alam nyo, ina-advise po namin na this supplement, ulitin namin supplement, hindi siya medicine This supplement, ito na yung ginagawa kong vitamins. Ano meron dito? Advisable po namin 30 minutes before kumain, walang laman ng tiyan, i-take natin. Bakit? Mas okay siyang i-absorb ng ating katawan kapag walang laman. Okay? Always remember, pwedeng 1 capsule or 2 times a day with full glass of water. And, ayan na, tapos na. Pwede nang gamitin ang ating vouchers or off. Go na. Pwede nyo nang gamitin. Yung mga nag-check out dyan, yung mga tumitingin ng products, i-check out nyo na. Okay? Congratulations sa live selling. Wow, thank you, mahal. Ano pa? Di ba nga, sabi ko kanina, ginagawa ko siyang vitamins. Ang ating capsule po, ginagawa kong vitamins. Bakit? Meron siyang vitamin C, antioxidant, anti-inflammatory. Ano yung anti-inflammatory? Definitely kapag sore ang inyong body muscles, ay naku, sinasabing go na yan. Makaka-recover ka agad. Hindi ba nakaka-acid yung coffee? Ang maganda po sa amin, kami po ang one of the pioneer ng low acid coffee. Hindi po siya nakaka-acid. Ako personally, I'm a coffee
coffee lover and I'm taking this. Usually ano ba yung mga signs ng acidic ka, 'di ba? Kumukulo yung tiyan mo, tapos burp ka ng burp or anong tawag dito? Burp ka ng burp or dighay ka ng dighay kasi nag-acid reflux ka, pwedeng ganun. But when I took this, eto na yung pinalit ko for my daily habit. Ay naku, this is a good alternative. Hindi siya nakaka-acid. Yan yung claim namin talaga. Makikita nyo naman actually. MX3 low acid coffee. Try mo mo eh. Pwede mo i-try. Basket number 1. Anyway, don't forget to tap. Uy! Magwa 100k na tayo. O, pwede nyo pa 100k ang ating likes. Go, go, go. Pa 100k na natin ang likes. Magpapag-giveaway ako ng flying kiss. Ano pa tanong nyo? Diba? Akala ko meron ulit. Hindi. Mali. Hindi na. Magpapa-giveaway ng kissy kimchi. Hindi naman nakaka-diarrhea. Hindi. Alam mo, ang maganda doon mo kung sensitive ang sensitive ang tiyan mo. Non-dairy to. Usually kapag dairy or meron kang allergy sa dairy, ano ba yung mga dairy? Milk, yung mga butter. Ang maganda dito, yung coffee namin, ginagamitan namin ng creamer na non-dairy. Kaya kung masakitin yung tiyan mo sa milk, ay nako. Huwag ka mag-alala. Nasa tamang produkto ka. Ito na yun, try mo. Basket number 1, check out mo na. Hanggat may sale, hanggat merong free shipping, go na tayo. Okay? Possible na sensitivities, pwede sa may possible side effect ba yung MX3? May tendencies kasi iba-iba naman din talaga ang ating composition, body composition ng tao. So pwedeng gastrointestinal discomfort, allergic reaction, kung meron kang allergens. Pero then again, katulad nung sabi natin, and all of the products, kung may unusual symptoms, stop using it and consult to a healthcare professional. Okay? Ganun na lang ang gawin natin. And also, katulad nung sabi namin, this is only a supplement, not a medicine. So you may seek professionals consultation muna. Okay? But then again, this is a supplement and we will recommend this because we are claiming that this is low acid. Low acid coffee. Diba? Konti na lang pa-check out na ako. Try mo na mo Hanggang 9 p.m. lang kami magla-live. 9 p.m. Uy, maraming salamat. 88k na. Last 12k, 100k na po ang likes namin. Go, go, go. Nakawana. Pwede bang pera na lang tong likes na to? Pwede ba yon? Perahin na lang yung likes. Sana may photocard si Kim Chino nakasama, sabi ni MJ. Oh, digital team. May photocard. Isasama pa yung photocard. Ano pa flex? Check out na guys, sabi ni Chean. Check out nyo na, check out na. Go, pwede nyo i-try actually. Katulad yung sabi ko, ako rin tinry ko nung una. And as time goes by, ano pinagkaiba? Di ba? Ano pinagkaiba? Wala pala siya pinagkaiba. When it comes on experience and taste, ay naku, baka nga mas better pa tong coffee na to kaysa dun sa usual yung tinitake. Maraming salamat. 88k likes na po. Last 12k, 100k. Oo, we will give away flying kiss. Flying kiss pala. O, check out ka na, Moy. Ayan na pala si Moy. Go na, Moy. Check out mo na. Kapag, balikan mo ko. Jenny Lynn, shoutout natin si Jenny Lynn, Jenny Lynn Bandero. Nandiyan na pala Check out mo na rin yan. Go, go, go. Pre-payday sale lang po namin to.
mas mahal na yan. Or kapag punta nyo ng ng physical stores, convenience store, drugstore, mas mahal yan. Bahala kayo. Go, go, go. Shoutout natin, Christine Joy, birthday niya raw. Happy birthday! Basket number 5. Alam nyo, lagi ko sinasabi, katulad nung sabi ko kanina, since start ng ating live, kapag bundle po ang chinek out nyo, mas mapapamura kayo. Example, exhibit number 1. Wow! Basket number 1 natin, 1 box lang to, pero naglalaro siya sa 190 pesos. Unlike basket number 5, 3 pong boxes ng MX3 powdered coffee natin. 3 naglalaro lang ng 500. So mas mapapamura kayo. Kung kayo ay user naman talaga, MX3 lover, eto na ang i-check out nyo. Number 5. Diba? San pa kayo? Hi DJ Chino. Hi mahal. Okay. Go na tayo sa basket number 5. Or katulad ni Romeo kanina, coffee lover siya, MX3 lover. Basket number 8 yung chinek out niya. Kasi yung basket number 8 natin, 10 pieces na coffee, 10 pieces na box, okay? 10 pieces na box, tapos libre yung isa. Tapos may off pa sila. Ano yung off nila? 18% off. Kasi 399 and above yung chinek out. Okay? Maraming salamat, mahal. Gusto ko lang sabihin Maraming salamat sa mga nag-check out, mag-check out. First time ko na long-term coffee ko to. Go! Thank you Louie. Bigyan mo akong feedback. Thank you po sa mga nag-check out. Thank you sa mga nag-tap. Uy, baka umabot pa tayo ng Umabot pa tayo ng 100k likes. Sala, 90k na. Last 10k. Para we will end with the bang. 100k likes natin. Dali. Anyway, gusto ko lang sabihin na after live ko, pwede kayo mag-check out pa actually. Okay? Aki, check out mo na yan. Basket number 8. Katulad ng sabi ko, totoo yung sinabi ko, mas mapapamura ka dyan. Tapos libre na isang box. Diba? Check out mo na, Aki. After ng live actually, pwede nyo pa i-check out yan. Huwag kayo mag-alala. Okay? Ano pang mga katanungan nyo? Grabe nakaka-enjoy gamitin tong bell Baka araw-araw na ako mag-bell ng ganito. Ano pang katanungan nyo? Flex natin basket number 6. Paki-ano nga yung dito ko. Digital? Our list? Akala ko araw-araw na yung live selling. Basket number 6 natin. MX3 capsule with MX3 coffee. Sa mga nagtatanong, ito po magandang bundle din. Kung gusto nyo itry yung ating MX3 capsule, katulad ng sabi ko, ito na yung vitamin C ko. Tapos may antioxidant pa. MX3 capsule, tapos MX3 coffee, that's bundle 6. Dalawa na yung makukuha nyo kapag chinek out nyo to. Diba? Naka-live ka po sa Love Radio. Yes, tama. Okay, ano meron dito? Meron na kayong capsule na pwede nating gawing vitamins sa araw-araw. And at the same time, since katulad nung instruction namin, 30 minutes bago kumain, walang laman yung tiyan, take natin to para mas ma-absorb ng katawan natin yung nutrients. Ano meron dito? Anti-inflammatory, antioxidant, tapos merong calcium, vitamin C, ma-absorb niya yon kasi 30 minutes, walang laman yung tiyan natin. And pwede na tayo mag-take ng coffee. Pwede sila pagsabayin, ha? Since Filipino tayo, mahilig tayo magkape kapag kumakain, aminin nyo. May discount ba? May discount na yan. Basket number 5. Don't
forget to use our vouchers, ha? Don't forget to use our vouchers. Gamitin nyo yung vouchers nyo. Exclusive lang yan ngayong pre-payday sale. Okay? Anong experience natin? Share ko lang yung experience ko when it comes on the coffee. I do have a vouching. Kung vouch ako dito sa coffee na to kasi ganun yung lasa. Mapait ba? No, walang pait. Usually kapag herbal, meron kayong parang may damo. Wala. Tapos hindi ka aasidin. Ganun kasarap itong coffee natin. At ang maganda dito, less than 1 or 1 gram lang ang sugar. Hindi katulad ng instant coffee natin na iba. 'Di ba? Totoo naman. Ang taas ng sugar. Unlike with this, low sugar to. We use sucralose. Check nyo sa Google ano yung sucralose. Okay? That's our basket number 6. Ito yung basket number 6 natin. Capsule at coffee. Ano po expiry? Don't worry, hindi namin kayo bibigyan na expiry. Uy, 93k likes na tayo. Last 7k. Always remember, Deans, usually, no, kapag nag-check out kayo, that's the MX3 official store. Definitely, ang isasend nila is, siguro mga fresh. Mga 2017 pa expiry, 2018. Diba? Si Deans, baka hindi maubos. Ay, naku, imposible hindi mo maubos yan. Meron akong 2 box nung ano. Meron akong 2 box nito. Inaraw-araw ko. Inaraw-araw ko, ang maganda kasi, hindi ako ina-acid. Pwede ba yan sa may acid reflux? Low acid kami. Low acid coffee to. Low acid. 2017, 1 year, mauubos mo yun. Ako araw-araw ako nagkakape. Imaginein mo, sa isang box kasi, for your information sa isang box kasi 10 pieces. 10 pieces. So may coffee ka na, meron pang ano, no? May coffee ka na, meron ka pang vitamins. Last ano ko na, sa isang box ko, last 2 pieces ko na. Ayan, check out nyo na, pwede nyo na check out. Muli, ang bundle po natin, mas mapapamura kayo. Lalo na kung ipapatry nyo sa family nyo, sa tropa nyo, sa ka-situationship nyo, di ba? Sa mga jowa nyong may kabit na. Ay! Mali! Uy, si Agnes, nag-add to cart ng ating basket number 5. Sa mga nagtatanong, basket number 5 is 3 pong ganito. Mas mura. Ang basket number 1 natin, isa lang na ganito. But basket number 5, maglalaro lang yan sa 500-ish. O, diba? Diba? Mura. Mali! At 2027. Sorry. 2027 ang expiry na ibibigay. Sorry.